Totoo nga bang nakaka-cancer ang paggamit ng microwave? Tara, let's prove it! Madalas kapag may natirang pagkain, inilalagay natin sa refrigerator at kinabukasan, pinapainit sa microwave. Pero totoo nga bang nakakapagdulot ito ng cancer? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ayon sa cancer.org na hindi naman nakaka-cancer ang pagmamicrowave dahil naglalaman ito ng non-ionizing radiation. Ang nakaka-cancer kasi ay ang ionizing radiation. Ngunit paalala ng World Health Organization na nakaka-cancer ang pag-init ng mga processed foods. At huwag mag-microwave ng plastic containers dahil ito ay nagre-release ng mga cancer-causing products na tinatawag din na carcinogens. Kaya naman, payo ng mga eksperto, huwag agad maniwala sa mga napapanood sa social media. Mainam na makinig sa mga eksperto para magkaroon ng kaalaman sa isang bagay.